Non-Explosives Office, detectives of the Criminal Investigation and Detection Group NCR applied for a search warrant before the RTC San Pablo City, Laguna for violation of RA 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act against Romel Litan, leader of the gun-running syndicate. Saan si Romel Litan? Angelo Magkamit, Ramil Quinones, and Christian Ray Quinones. During the implementation of the search warrant, assorted firearms, gun parts, and accessories were confiscated. The arrested persons were referred for appropriate legal actions at the DOJ Manila yesterday, July 3, under Assistant State Prosecutor Jinky Budomo. In addition, CIDG Anti-Transnational Crime Unit arrested a Japanese national identified as Soichi Nakai and his accomplice Mary Jane Tan alias MJ Tan for the case of illegal recruitment. Nasaan po sila? Tan and Nakai promised their victims high-paying jobs in Japanese hotels, farms, and factories, which can be achieved through enrolling and finishing a 30-day Nihongo language training at Ohio Japanese Language Learning Center, believed to be used as front for their illegal recruitment activities. Its victim was asked an amount of 15,000 as advance payment for training fee. Here with us today are the victims of the DO who sought the assistance of CIDG ATCU after they were asked additional payments for the processing of visas and other travel documents. Saan yung mga victim? Ilan kayo? Ilan mo kayo? Mga victims kayo, ha? Hindi kayo mga suspect. Victims, okay. The suspects were arrested yesterday in Mandaluyong City after receiving the marked money from the victims. Other details of the said operations will be discussed by the CIDG. Thank you. Ito yung sa entrapment operation na CIDG. Ito yung baril na na-recover. Napakaganda, di ba? Ito yung na-recover. Now, take note, bakit ito pinubiran? Tina. Take note, yung brand niya, anong brand niya mo? Spikes. Ito yung seal. Yung spikes, di ba? Ito yung seal. And, paalala ninyo, merong pictures dito. High-powered firearms seized in Marawi. Sa kasagsagan ng gira ng Marawi, ang buong gira sa Marawi. Neil Jerome Morales, Reuters, posted at June 8, 2017, 7:18 p.m. Ito yung mga armas na na-recover. Na-recover ng mga armas, and tingnan nyo yung kulay, yung tatak, yung brand, pareho. Meron pa dito, yan o, the same na tatak, the same na kulay, the same yung setup ng baril na recover natin. At saka, yung isang worker niya, ano ba alam mo isa? Merong isa dyan na nagpintura, inamin niya na itong mga baril na ito daw talaga na-recover doon sa Marawi. Itong nasa picture, galing daw talaga sa kanila, siyang nagpipintura, siyang nagkulay. So again, as of now, per record ng suspect, he was already able to sell. Dito sa record lang na recover, ha?
nakapagbenta na siya ng a total of 671 firearms na ganito. Ganito po, ganito. As of December 2015, nakapagbenta na siya ng 671 na ganito. Nandito sa record, may record siya dito. Hindi niya ito ma-deny. May record siya dito. Yung iba nga, doon naglanding sa Marawi. Na-recover sa kasagsagan ng gera sa Marawi. Kita yung mga picture, no? The same yung marking, the same yung brand. Ito, mas klaro ito. The same sit-up, the same kulay, the same yung marking. At tinaming mismo nitong tagagawa, taga-pintura na itong mga baril na ito. Ano ito? Ito, pinituran mo. Ito yun. Ito na, ito. Kasama sa pinituran niya. The same na mga baril. Any questions? So first question will be coming from Henry Aquilano, PCN. Sir, magandang umaga po. Sir, lahat mo ba to sa Marawi ibibenta? Hindi natin sure. Hindi naman. Hindi naman. Sir, na-arrest mo ba yung pinaka-suspect, sir? Yung pinaka-din? Yung pinaka-mayari itong lahat. Oh. Sir, may anong investigasyon na gagawin natin sa kanya, sir? Regarding since na-confirm natin General Busan, good morning. Sir, anong klaseng investigasyon yung gagawin natin dun sa may-ari since na-confirm natin na yung mga baril ginamit din ng makubi dun sa pinakita natin? Initially, kinasuhan na natin siya sa illegal na paggawa sa kasawalang lisensya. However, dahil sa hawak namin na record book kung saan-saan napunta yung mga baril, may mga leads na tayo kung ilan yung napunta sa Marawi, ilan yung napunta sa politicians, police, at saka sa military. So, we have to identify those kung saan napunta talaga at yung kung gusto natin i-connect sa rebellion, as of now, wala pang ebidensya para doon. Ito pala, yung mga gun-making machines and equipment niya, napakabigat, napakalaki, hindi natin madala dito. Kung gusto niyo kunan, tinalang niyo dyan, no? Naka-slide show yung kanyang mga machine, makinarya, paggamit dito, paggawa ng mga baril. And it was confirmed by APO na wala talaga siyang license to manufacture, license to repair, license to gunsmithing, wala siyang license to operate ng gunsmithing or manufacturing. Sir, yung mga gun accessories, from scratch, gumagawa siya ng baril o may iba dyan na how benta rin sa kanya? Paano yun, sir? I want to point out, yung kanyang trabaho ay dalawa. Isang refurbishing or repair at saka isang assembling na parang nagmamanufacture siya. So, ang gist of the matter on the manufacturing is the spikes tactical na baril, yung ganon. Kasi ito, registered ito sa abroad na baril. Ito ang kanilang ginagaya. So definitely, hindi naman locally available ito. So may pinapadalang parts dito. Remember yung mga cases, kagaya ni na Brian Taala dati, na nakuha natin ng through FedEx or any other courier from abroad. Ito ay ina-assemble at ginagawa. Yung pinapakita natin dito ngayon ang part of the assembly parts. Pang M16 lahat ito. Magaling siyang gumawa. He has the talent to do and he has the skill to do it. Kaya pag makikita nyo, yung finished product is truly just like the original. Sa test buy, this cost us 100,000. Todo tawad yun. Tawad ng isang Ilocano. Usually, sa end buyer na, hanggang 140 to 150,000 na ito. Sir, sino naging conduit? These are suppressed
barrel, naka-silencer. Ito yung mga, kagaya nito yung mga ginagamit ngayon ng mga sniper ng Maute sa Marawi. So nakasuppress, hindi mo marinig yung putok. Tatamaan ka na lang. Ito, naka-silencer ba? Silencer. Suppress. Sir, nalaman na natin kung sino yung conduit nila, ahente niya para makarating or maibenta sa mga terorista yung mga baril, sir. May lead ng CIDG and they are pursuing that lead. Meron na. At ongoing yung kailang follow-up operations. Sir, would you say lahat ng baril ng Maute sa Marawi ay galing dito? Ay, hindi naman. Meron din sila doong mga maraming source, hindi lang dito. Maybe some of them, yung nakita natin sa pictures na parehong doon talaga sa itong baril na ito, eh talagang kinumpirma ang painter na the same na armas dito. Ang original nito, black, pero pagdating sa kanila, pinipinturan nila ng parang trademark nila ito, magpintura ng dito, yung desert brown. Sir, sir, kung halimbawang refurbished yan o yung iba niyang parts ay galing sa ibang baril din, may mga serial numbers bang burado kayo nakita or may mga serial numbers na may na-trace? Kasi kung refurbished, di ba, pwedeng galing sa iba't ibang parte ng baril yun. Ongoing ang pag-iisigan yan. Papunta yan lahat yan. Papunta sa crime lab. Magkakaroon ng cross-matching. Kung mayroong magkakaroon cross-match, magkakaroon ng records checking doon sa IPO, kung sino mga previous owner, kung ito ba yung previously registered na firearms or loose firearms. Madidetermine yan sa investigasyon na itagandak. So next question, sir, will be coming from all of England TV. Sir, kanina may nabanggit kayo na may lead na dun sa mga politicians dito. Anong, may kaso ba na pwedeng harapin itong mga bumibili sa kanila? Ito na mga illegal na mga baril. Meron talaga. Ano po yun? Illegal posisyon ng firearms. At saka, kung yung mga baril na yun, ng mga politiko na nakabili sa kanya, eh, na-recover doon sa mga Maute, mga nakipaglaban sa ating pulsa doon sa Marawi, din makasama siya doon sa rebellion. Sir, yung lead ba natin na yan, mga politiko from where, sir? Mindanao ba? Mas marami? Hindi natin muna masabi dahil ongoing pa yung investigation lang. Basta merong lead na sinusundan ng CIDG. So next question, Raymond Dadbas of CIDG. Sir, good morning. Can you give us an idea, sir, it's either si Chief or kay General Bobosan, kung anong klase ng baril ito? Kasi siyempre yung mga ating mga kababayan, bakit all of a sudden may lumalabas mga ganong klase ng baril na nakita na pala sa Marawi? Why is it na ito yung klase na ito, yung kanilang kinokopya instead na yung gaya ng nakikita na iba doon, Barrett or other kinds of firearms? Bakit yung klaseng itong spike na ito ang mas gusto nila? Yung range and yung klase ng bala na ginagamit? Availability. Itong available, gusto na mag-armas. Itong pwedeng ibenta, pwedeng mabili nila. So, at sana maganda ang forma, di ba? Generic kasi, pag sinabi mong import, ito yung pinaka-basic assault rifle, basic automatic rifle ng fighting forces natin. Magaan, hindi gaano malaki, kung medyo semi-compact, at kung sa fashion pa, medyo fashionable. Pwede magyabang, alam mo naman yung pride ng mga ibang mga fighters, gusto magforma. Formatic ito nga ba rin? Sa original price, sir, magkano at saka sa gawa nila, magkano ang benta nila? Kano mo? 250,000 daw ang original. 250,000. Sa kanila, sir? Sa kanila. From them. Asa? Basta nag-range sa galon, 250,000 yung range. So, you mean, you sir, from Batangas, isi-ship to Marawi? Paano ang shipment to, sir?
hindi pa natin na-establish, pero May RORO or kaya nga, magdala nga ng Shabu from Manila to Marawi, di ba? So kung nakalusot yung Shabu na kontraband, itong firearms na kontraband din, kaya rin nila ilusot. Kaya. Kahit na ibaylan nila, kaya nila ibaylan. Lalo na pag politiko ang involved, di ba? May mga escort yan na police, may escort yan na army, pwede pahawakan doon ng politiko sa kanyang mga escort, di ba? So, wala, makalusot talaga. Makalusot sa checkpoint. Thank you, Raymond. Joy Cantos from Filipino Star. Good morning, sir. Sir, have we identified their culprits and if they're supplying the multi-ISIS terrorists in Marawi? Could we connect it with rebellion charges? Pag na-establish natin na yung mga armas na na-recover doon, tapos matrace back natin na galing dito at makunik natin kung sino bumili noon from this group, then magkakaroon ng kaso talaga. From illegal possession up to rebellion. Nagsusupply sila, nagsusuporta sila sa mga rebelde. So maisama sila doon sa kaso. Sir, mayroon po ba silang protector, let's say, scalawags in uniform from PNP and DELA? Hindi pa natin establish. Meron ba? We do not discount. We do not discount, sabi na sa CIDG. We do not discount. Posible. Kung sa ngayon, hindi pa na-establish. Posible. Thank you, Joy. Alana Amri from Shino. Good morning, sir. Sir, about po dun sa nahuli po about sa illegal recruitment, sir. Sir, Illegal? dun sa illegal recruitment yan, sir. Sir, bukod dun sa dalawa po, may mga tumutulong pa ba sa kanila? And alam po ba natin kung gaano katagal ito na nila itong ginagawa, sir? At the outset, bago kita sagutin, since February, may protocol sa akin sa Chief PNP, directing the CIDG to intensify campaign against illegal recruitment. Alam naman ninyo na ang dami nang nahuli ng CIDG on illegal recruitment. Kaya ito, nagkataon lang na isinama na rin ngayon dahil gusto namin ma-interview nyo yung mga maraming complainants dyan. Kasi they are the ones talagang mas magandang interview. Yung question mo na meron pang kasama, ito. Yes, sir. Sa aming experience kasi, yung illegal recruitment, according to sites, parang competition yan. Ibang grupo ito, ibang grupo ito, ibang grupo ito. Just like a businessman na nagbebenta ng produkto, kanya-kanyang style. Ito yung Japan lang ito. May mga nahuli din kami papuntang Middle East, papuntang So, yung Asia. operation nila, sir, sa Japan lang po. Sa Japan lang ito. Opo. Ang kanilang modus operandi is, kunyari, tutulungan ka muna, i-train ka muna na magsalita ng Nihongo as the requirement. Sir, ano yung tiba kung gano'n na po nila katagal itong ginagawa, sir? Nag-extract pa ng information yung ating mga investigador kung gano'n nakatagal. Pero yung dito, yung mga complainants yan na nandiyan mga kanina, first batch at second batch yan. Wala pa kami ng third batch at fourth batch. Yung first batch nila ay started sometime August or September. Thank you, sir. Thank you. And last questions from Bea Pupino. Kung hindi pa matatapos itong problema natin sa Marawi, in the future, bawas na yung magiging supply na ng firearms. Bawas na. Kung mag-mount pa sila ng another rebellion, bawas na yung kailang source ng firearms. Then, ito nga, natibag na natin itong grupo na ito, na-recover natin yung mga armas. At saka yung mga conduit nila, yung mga involved na mga politicians or sino ba yung mga personalities involved in the trafficking of firearms, in the selling and the buying of firearms, ma-identify natin, magkakasuhan, bawas na naman ng personalities, so mahirapan sila. Maghanap na sila ng panibagong punta. So, bawas problema ito. How do you establish kung limited lang ba or is this a network of illegal firearms selling these firearms? Napakarami, Bea. Hindi lang ito. Napakaraming pwede mag-supply. Isa lang ito. Pero hindi naman natin inakusahan lahat ng firearms manufacturer, firearms gunsmith, firearms dealer na nagsusupply sa Mauti, di ba? Hindi naman natin pwedeng i-wholesale yun. Pero marami ang pwede magiging supply. Depende na yan sa approach na gagawin nila. Paano na ma-legalize yung pagbili,
paano nila dalhin doon. Pero maraming pwedeng potential supply ng firearms. Yung nga lang kung gaano kasinsiro itong mga firearms dealers na siguruhin nila na yung firearms na binibenta nila ay hindi talaga mapunta doon sa maute o sa rebelde. So, follow-up question, sir, from Maan, Salima, and Rodin. Sir, itong mga repair shops ng guns, may mga license din tayo. Supposed to be. They have the license to operate gun repair shop or gunsmithing. Meron sila dapat license to operate. So ito, sir, Wala. Pero EPO, wala silang lisensya. pero sir, sa mga gamit niya, nakapag-pundar siya ng ganyan Yes. na equipment. I mean, hindi natin na-intel yan before pa, sir. Kung nalaman niya noon, pag ni-raid niya noon, ngayon lang nalaman, kaya ngayon lang rin na-raid. Sir, doon sa illegal recruitment, sir. Sir, paano na iba yung kanyang modus sa ibang recruitment? New Zealand, Dairy Farm, parang doon na entice yung ibang victim. So dito, language school, yung kanyang, in the guise of putting up a language school. Kunwari, doon ba mag-i-enroll muna and then diretso ka sa empleo mo sa Japan? If you remember, marami na tayong interview regarding illegal recruitment, and they follow yung track ng overseas employment, diba? Yung kung paano ginagawa, mayroon kang TESDA, tapos mayroon kang seminar, and then mayroon availability ng employer mo abroad. Ito naman, medyo parang training din. However, ang training niya is not on the work. Yung mga nahuli natin yung nakaraan, nagtitraining silang mag-extract ng gatas sa baka. Talagang farm hand yung mga nakaraan. Ito naman ang kanilang guys is you have to learn the language muna. Mas maganda ito kasi mas matagal eh. Learning the language takes time. And then learning the skill as a farm worker takes time. So mas maliliit yung perang ibibigay pero mas mahaba. Bagong style na naman ito. Sir, in-house sila doon? Hindi naman. Salima, Hey, Chief po. Hi, sir. Sir, other topic na po ako. Sir, dun sa Bulacan, kung ano daw pong patay, yung isa dun sa mga tinitignan natin na suspect, yung alias Endo. Kailan? Sir, this morning. This morning? Kailan? Sir, may placard pa Ano? na rapist po siya and mamamatay tao, I think, sir. May details na po or... Dapat imbestigahan ng Bulacan yun. Kung sinong pumatay. Sir, last Friday, we were able to talk to a person na saying witness daw po siya dun sa paglabas ng mga suspect. Pero at the same time, itinuro daw po niya dun sa mga civil service units ng Bulacan, yung nakita niyang dalawang lalaki. Isa po doon yung Ingo. Pero nung pagkuha dun sa dalawa, piniringan, tapos sinuotan po ng plastic bag or paper bag. Hindi na daw po niya nakita after that. Possible po bang imbestigahan ito kasi nilapit na rin po ito sa CIDG? Yung babae? Yes. Nasa CIDG na. Imbestigahan na CIDG yan. Then, kung ma-identify natin, kakasuhan natin kung anong... Kasi imbestigahan yan. Yung kanya daw kwento ay binabalidate yung CIDG. Kung gaano katotoo yung kanyang testimonya. Sir, yung mga civil service units na mga LGU po ba? May CSU. Civil sir. Security Unit. Civil security units po ay meron po bang karapatan na kumuha po ng mga tao or mag-interrogate? Paano po ba yung... Sila, ang alam nyo, yung papel ng civil security units ng LGUs, ang papel niyan is mag-secure ng mga establishment, mga property ng LGUs. Like yung munisipyo, like yung kapitulyo, magwardya sila doon, i-secure nila. Pero wala silang police power na mang-aresto, mag-operate sa drugs, at mag-possess ng firearms. Wala po. Hindi po yan authorized.
Kaya pag may nakita kayo mga si-issue na gano'n, nag-aabuso, may nagpupulis-pulisan na, isumbong nyo sa totoong pulis para ma-aresto natin yung mga si-issue na mahilig magpulis-pulisan. Alam ko, maraming si-issue dyan, mga barangay pulis pa nga eh. Barangay pulis na imbis na kakatulong sa pagmintinar ng peace and order, nakakagulo tuloy dahil yun nga, nagpupulis-pulisan na. Kagaya nung nangyari sa Taguig. Sila na ang nanghuli, sila na nangutong. Kinukutungan nila yung tao. Mali po yun, mali. Kaya we advise the LGUs na may hawak na sisyo na please see to it that your CIDGs are disciplined enough to perform their duties. Hindi, ang ulitin ko, hindi sila authorized to bear firearms. Hindi sila authorized to bear firearms. Sir, good morning, sir. Sir, balik tayo dun sa mga figures kung ilan po yung na-ship dun sa Marawi. Ang total kasi as of more or less 20 years na daw siya naggagawa. Pero lately lang siyang sumikat nung ginawa niya yung spikes tactical, yung pinakita kanina. Doon na lang siya naging in demand. According sa kanyang record book, from December 2015 up to now, 671 na ang kanyang na-assemble na ibinenta. So, yung mga conduits ngayon, kung ilan yung napunta sa bawat conduits, yun yung lead na sinasabi namin. To tell it today, baka ma-hamper yung investigation ongoing. Much that I wanted na ipagmayabang na namin ngayon, pero baka maudlot. Kaya next time na lang, Yes, sir. sa part 2 ni Sir Chief. Ang KG po, General de la Rosa, sir. Sir, sir, kahapon sa Media Secretary Aguirre, nababanggit na parang nabuhay muli yung bilibid drug trade. Yung bilibid drug trade po, yung mga input sa pagbabenta ng droga sa bilibid. Medyo nabuhay at may mga bagong personality. Ang sinasabi niya, sir, na baka nagkaroon ng familiarization doon sa mga tao ng SAPA doon sa loob. Di ba ang usapan po 3 months tapos rotate. How do you ano? Hindi man natin totally deny at hindi tayo nagmamalinis. But pag kinausap ko naman yung sub-contingent doon, kinausap ko yung sub-director, sila nga mismo rin gusto lang umalis doon dahil wala silang complete control doon sa yung mga bilibid drug lords, di ba? Noon kasi yung bilibid drug lords daw, nakakwan doon sa building 14. Meron ginagwardyahan ng mga SAP. Ngayon, minove doon sa maximum. So, ang hawak ngayon ng SAP doon na ginagwardyahan, yung building 14 at saka yung maximum. Pero, meron kasi ibang drug lord din na nilipat na sa medium. Ewan ko kung meron na sa minimum. Hindi naman sila nagkukontrol doon. Hindi SAP nagkukontrol doon. Gusto ko lang ipapalam sa inyo na hindi kami totally nagmamanage ng bilibid. Ang ginagwardya ng SAP doon yung maximum lang at saka yung building 14. Kung yung mga drug lord doon sa building 14 nilipat sa medium o sa minimum, wala nang control ang SAP doon. Wala nang control. Hindi na kung mayroong magpumasok ng mga kontraband doon, like gadgets, cellphones, laptop, computers, hindi na masisita ng SAP yan. Dahil hindi sila may control doon sa medium at sa minimum. Kaya sana, how I wish, ibalik lahat ng drug lord doon sa building 14 at SAP ang magagwardya. Thank you, sir. That's my idea. Sir, follow up doon. I-recall nyo ba yung mga staff members or rotate na? Gusto ko palitan na buo. Palitan na buo dahil sila rin na ang kuha nila doon, ang kanilang apprehension is baka masisira lang kami dito, sir. Kung nandito kami tapos magpapatuloy yung drug trade na yan dahil hindi namin makukontrol, baka masisira lang kami dito. You better relieve us here. Yan ang pakiusap nila. Then, yun nga, nakalabas naman, lilipat man yung ibang drug lord sa medium. Hindi pa nakontrolado yung medium. Kung magpapatuloy yung sa kanyang negosyo doon, sabihin na naman, SAP naman ang may kagagawan. Hindi pala kontrolado yun, beyond ang control. So will you do that, sir? And when are you going to do that? Ha? Will you do that? And when are you going to rotate? I will talk to the director of SAP. Anong maganda? Dahil yung overstretch yung ating special action force ngayon,
they are very much engaged sa gira sa Marawi. Meron pa tayong binabantayan na problema sa Zamboanga, Peninsula. Meron pa tayong binabantayan dyan sa Central Mindanao, sa Maguindanao. So yung ating mga sapi talagang overstretched. Yung nandito lang naiwan dito sa Bilibid. Sir, kahapon nandun kayo sa cabinet meeting with the President. Yes. Any specific directive, anong napagdating nyo sa cabinet meeting? Hintayin na lang siguro yung may PIO man siguro pwedeng magsalita niyan. I cannot speak in behalf of the Malacanang kung ano yung pinapag-usapan namin doon. Pero kayo, sir, may specific order po ang Pangulo sa inyo para sa second year. Sabi, mag-usap daw kami pero busy ka yan. Dami kasing cabinet member na nakipag-usap sa kanya after the cabinet meeting eh. Kaya umalis na ako, makamibit. Ngayon, mag-usap kami, magkita kami yan. Naroon ko yung instructions na yan. Napag-usapan, sir, yung Marawi? Gusto niya na ako daw magkuhan. Ano yung Kayo ang Hindi na pag-usapan kasi yung problema sa squatting sa Mindanao State University sa Marawi. Yung squatting, yan ang problema ngayon doon. Yung buong school campus na napakaganda, nauubos na yung space doon. Yan, in-squat na ng mga politicians doon sa Marawi. So, gusto niya na mapaalis yung mga squatter. Kung pwede, gusto niya kung mag-presidente sa Mindanao State University. Hindi pa pwede. Si PNP ka, at the same time, presidente ka ng MSU. Yun lang na pag-usapan tungkol sa akin. Kinuha kayo, sir, ng input sa SONA, para sa SONA? Nagpe-prepare kami. Nagpe-prepare. Isama niyo ba, sir, kung mag-apply ba kayo for extension ng warranty? Wala pa. Pero nag-usap kami kahapon ni General Anyo. Kapag kausapin, tanungin kami ni Presidente, what will be our recommendation? Pag hindi pa ito matapos, pa-extend natin. Yun ang pag-usapan namin. So as of now, sir, we would recommend... As of now, kailan pa mag 6 months? Tagal pa naman. July 6 months, 60 days. 23 ng July. July. So kahapon ang pag-usapan namin, we are inclined to recommend to the President na kung pwede, the way things are going ngayon, na hindi pa talaga totally na stabilize yung sitwasyon, maganda sana i-extend para pati sa rehabilitation phase ng Marawi. Mahirap pa magpanday-panday doon na mayroong putok-putok pa na mangyayari, di ba? So para safe yung mag-rehabilitate, extend mo na yung Marcelo para maganda yung kalabasan ng reconstruction, rebuilding of Marawi. So kahapon, napag-usapan namin na kung tanongin tayo ni Presidente, sabi sa akin dyan Anyo, we might as well siguro recommend to him to na ikuha natin, extend ng konti. Pero, sa kahapon yun ha, pero things may vary as days go by. Baka bukas gaganda na, o wala na problema. Bakit Sir, ipa-extend kung wala na problema? So Diba? yun, how many days yung extension na nakikita ninyo, sir? 60-60 lang. 60-60. So, 60, then another 60, another 60, another 60. Mindanao lang, sir. Ha? Mindanao lang, sir, initially yung... Oh, yun lang. napag-usapan. Yun lang. Okay na? Kung tanungin kami, kung hingin niya yung aming, as of yesterday ha, assessment namin, as of yesterday, yun yung aming napag-usapan ni General Anyo na yun ang gawin natin. Pero ngayon, baka magbago, maganda yung sitwasyon doon ngayon, baka magbago yung recommendation namin. Or tomorrow, baka magbago. Depende sa obtaining situation doon sa Marawi. Sir, pareho kayo ni General Anyo na nag-defense. Oh, Si Lorenzana. nag-usap kami kahapon. Lorenzana, sir. Ha? Secretary Lorenzana. I don't know with General Rosana, hindi pa kami namin napag-usapan. Kami dalawang General Anyo, magkatabi kasi kami kahapon eh. Nag-usap kami. For today. Okay. Thank you. Salamat.